Practical comparison tayo mga brother. NMAX version 2, matagal na nasa Pilipinas, marami nang gumagamit. Ikukumpara natin dito naman sa bagong Bristol Maxxie 160. Bago sa Pilipinas, has that Maxxie scoot feel. Kung gusto niyo mapanood ng mga full review ng mga motor na to, be sure to check out sa channel na natin. Kumbaga hindi na natin isa-isayin lahat dahil masyadong tatag na video. This video will be focusing on the practical features, power, fuel consumption, even availability ng pyesa. So, tara! Una, syempre, when we're buying or considering buying motorcycles, unang-una budget. So, si NMAX 155, the top-of-the-line ABS traction control version, is priced at 152,900 pesos. Habang si Maxxie 160 naman, naka-promo price ngayon yan. So, ang presyo neto is nasa 138,800 pesos. Yes, mas mura si Maxxie 160, kaya nga pag-uusapan natin on both of the prices na itong mga motor na to, ano yung makukuha natin mismo. Ito na nga yung comparison. Porma tayo mga brother, hindi na ako mamigay kung ano mas maganda dito dahil parehas, ang dami mga manok dito, no? Para provincia feels kasi ito. Nga pala, nasa Greens and Shades Private Resorts tayo mga brother. Check out the Facebook page, nasa link din sa baba, sa description and sa comment section. Like and follow dahil baka gusto nyo mag-rent dito. Yan, bigyan kayo ng discount pag follower kayo. Alright, anyway, going back to my point, pagdating sa looks, parehas Maxxie scoot, parehas masasabi nating touring motorcycle. The Maxxie 160 has that edgier, sharper lines at mas malapad siya. May kita niyo yan kapag pinagtabi na talaga itong dalawang to. Habang si NMAX 160 naman, yes, touring pa rin yung dating niya, but this is more on the, parang mas smooth flowing yung lines na. So, depende na lang talaga kung alin dito sa dalawang to ang mas trip mo. Kumbaga, si Maxxie 160, bigger, sportier. Si NMAX naman, parang, yes, mabulto, pero smoother. Ganun siya. Ngayon, ang importante, makina. NMAX 155, nasa 155cc engine displacement. At pagdating naman sa smoothness ng makina, kumbaga, napatunayan na to. Mararamdaman mo talaga na kapag nag-throttle away ka, isa to sa mga mararamdaman mo yung response kaagad without any delays. Even if you are cruising on higher speeds, mararamdaman mo na parang andun pa rin yung hatak niya kapag piniga mo pa rin yung throttle mo. So, very minimal engine vibrations actually. Tapos dito naman kay Maxxie, this is a 160cc scooter or engine displacement. At pagdating naman sa makina, sabi ko sa full review ko, parang mabigat siya tingnan, pero pag piniga mo na magiksi pala. Ito yung tinatawag ko na malutong, yung throttle response. So, even if you're cruising on 90, 100, above 100 kph speeds, wala ring mga vibrations to. So, masabi natin, really neck and neck when it comes to the engine. Kaya kung tayo ay magpapaka-metikuloso, if we are going to nitpick the engine performance, kasi dalawa yun what power does it bring? And the other one, fuel consumption. So, ito, pag-usapan muna natin yung acceleration or yung hatak ng dalawang to. Pag-compare natin. Alright, so nakita niyo yung mga brother when it comes to the acceleration, by the millisecond na tayo, inorasan na talaga natin. The Maxxie 160 can reach the 60 kph a little bit faster. Kumbaga sabi ko nga ng konting segundo kung tayo ay magpapakaselan. Almost the same din sila na when reaching or the time consumed when reaching dun sa 80 kph. Pagdating naman dun sa 90, 100 kph and above, doon na kumbaga mas nagpapantay na silang dalawa. So really you can't go wrong kung ang hatak ang hinahanap mo sa motor. Gusto mong mag-overtake, gusto mong humataw, gusto mong mas mabilisan ang biyahe mo. For both of this,
these scooters will give you that power that you need para hindi ka mabitin kahit may angkas ka pa, kahit na fully loaded pa yung motor mo. So, pangalawang kailangan nating tingnan when it comes to the engine performance is the actual fuel consumption. So, dito kay NMAX, I've been using this for years na. Lagi ko nakuha sa kanya, I'm averaging about 34-35 kilometers per liter. Habang si Maxxie 160 naman, in the few hundred kilometers that I've been using this, again, disclaimer lang, nasa break-in pa kasi sobrang bago. I was able to get 37, more or less 37 kilometers per liter. Napag-usapan na rin lang natin yung fuel consumption. Sa isang single full tank, si NMAX kasi, you have the capacity of 7.6 liters. So, you do the math. 7.6 times 34 kilometers per liter. Yun yung kaya mong ibiyahe sa isang full tank. Habang doon naman talagang lalamang ng malaking lamang si Maxxie because the fuel tank for the Maxxie 160 is 13 liters. Yes, mga brother, 13 liters. I-multiply mo dun sa kaninang gas consumption natin. Ay, talaga namang pangmalay to. Ang sarap mag-ibot Pilipinas, ganun kalaki yung tangkay mo. So, that's impressive for a 160cc scooter to get that much of a fuel tank capacity. Pagdating naman sa piyesa, mga brother, no doubt naman na mas gamang si NMAX because matagal na sa Pilipinas si NMAX at nagkalat naman na talaga yung mga pyesa nito. But not to say that Maxxie will not have any available parts and basic consumable parts para sa kanya. Again, kung napanood niyo yung ating review nung nakaraan kay Maxxie 160, binuksan natin yan. Kasi yung gulong niyan, standard lang. Yung lights niyan, standard din lang naman. The side mirror and all that stuff sa standard lang. So, nung binuksan natin yung pinakapanggigid niya, the consumables, yung mga bola, belt, etc., pretty much the same as that of the ADV 160 tsaka iba naman PCX 160 ko. So, kung mag-upgrade ka or you're looking into replacing yung mga CVT set mo, yung dalawang motor na yun, yung pwede mong pagbasihan. Gaya na sabi ko, siguro air filter na lang, hindi ako familiar. Baka kayo familiar kayo, no? Nakita niyo yung air filter dun sa video natin. I'm just not familiar kung ano yung magmamatch dyan sa air filter na yan. Baka kayo alam nyo. So, again, i-comment nyo na lang para matulungan naman yung ibang mga brother natin. But, nonetheless, sabi ko nga, marami ng mga Bristol Motorcycles branches and shops and dealers na nagkaalat so you can coordinate with them just in case medyo komplikado. But when it comes to yung mga basic ba, mga consumables, pretty much ito the same as the ADV PCX 160. Yun nga lang, tagang kalat na yung kay NMAX. Understandably so dahil matagal na nga sa Pilipinas. Pagdating sa brakes, wala na masyadong usapan dito. Parehas NMAX and Maxxie 160 both have front single disc brake and a rear disc brake as well. Both motorcycles have ABS, yes, dual ABS channel. And parehas din sila may traction control system which both motorcycles have the option to turn off and turn on. So, pantay sila pagdating dun sa punto na yun. When it comes to the overall handling ng motor na to, so we're talking about the combination of the functions ng gulong, ng suspension, yung maneuverability ng manibela. It's really hard to say kung sinong mas angat dito. Dito sa NMAX, matagal ko nang ginagamit to, the stock tires, okay naman yan when it comes to the basic cornering, tsaka sa mga touring drives natin. Siguro, ang comment ko na lang dito is sa mga unang buwan ng paggamit mo ng NMAX, sa mga NMAX users dyan, comment nyo kung tama yung sasabi ko dahil ito yung experience ko, mas ramdam ko yung lagutok dun sa front suspension niya. Minimal lang naman, yung mga tipong malulubak ka talaga, pero mas nararamdaman ko yung lagutok. And then, mas malambot ng konting-konti, para sa akin yung rear suspension ni NMAX versus naman sa rear suspension naman nito ni Maxxie 160. Maxxie 160 sa rear suspension, it's more on the stiffer side. Again, for my weight, I'm about 100 kilos. So, I'm speaking from my experience. Pagdating naman sa harap, given na mas nagamit ko to sa malulubak na kalsada dito sa Bulacan, hindi ko naramdaman yung mga lagutok niya. So, yun yung, kumbaga, front suspension, parang mas lamang si Maxxie 160. Rear suspension, if you're looking for mas malambot ng konti, lamang si NMAX. Pero the little stiffness na meron naman si Maxxie 160 gives you that stability naman when it comes to cornering and yung mga aggressive riding. So, it really depends as to what you're looking for sa mga bikes na to. But both motorcycles, even though mas malapad siya, mas malapad actually si Maxxie 160, but both motorcycles will not give you any problems when it comes to handling. Isa sa nagustuhan ko sa dalawang motor na to actually
is the clearance yung sa manibela niya. Kasi sa height ko na 5'10", maraming mga motor na kapag sinagad ko, sayad yung manibela. Ito kasi hindi. So that's for NMAX. Tapos tingnan mo kay Maxxie. Ayun o. So same. Di ba? So that gives me better, unang-una, security at saka maneuverability kasi kahit isagad ko yung pag maniobra ko ng manibela, hindi tumatama sa hita ko. So mas madali siyang i-maneuver through traffic. Pagpasensyahan nyo na yung aso ko nagpapapansin sa likod eh. But kung may maririnig kayo, siya yun. Features tayo ng konti mga brother. Again, just the practical features, hindi ko na isa-isahin lahat. Depende na lang talaga sa riding style mo at saka sa kung anong kailangan mong features yung magsaswak dun sa paggamit mo ng motor. Ako, nagustuhan ko yung malaking windshield ni Maxxie 160. Although it's not adjustable, para sa akin, perfect na yung positioning nito kasi si NMAX wala nun. So if you're touring, mas bumabiyahe ka na mas malayo, mas mapapakinabangan mo to. But around city, wala namang kaso. Yung iba, ayaw pa nga ng windshield. So depende talaga kung ng paggamit mo. But kaya ganyan naman ako. So, pag nag-ride ako, hindi man madalas. Pero pag nag-ride ako malayo, mas gusto ko yung merong nagde-deflect nung hangin. Another thing is that both motorcycle have the automatic start and stop switch. Alam niyo na siguro yan, hindi ko na masyadong i-detalye. Both motorcycles also has a smart key system. So keyless na siya. Although ang kinagamang lang ni Maxxie is the Maxxie 160 offers the analog type. So kumbaga, kung medyo mag-lowbat yung yung keyless system mo, you have the option para i-insert pa rin yung susi dyan and you can still turn it on ng mano-mano. Ika nga. Ngayon, pagdating naman doon sa mga front pockets natin, si NMAX 155 meron na itong covered front pocket dito. Actually, malaki ito eh. Ilagyan natin ng cellphone. You can fit a few phones, maybe a couple of phones dito. Tapos yung bulsa naman niya dito sa kabila, hindi na siya covered. So, open lang siya. But you will have the charging port. Dito na siya naka-station. Alam ko ito yung 2023 edition ng NMAX eh. So, kung yung mga naka 2024, can you comment if yung meron na bang USB type? Kasi ito kailangan pa ng adapter eh. So, yung NMAX kasi na meron ako is yung sa previous year pa. So, pa-comment na lang mga brother. Habang si Maxxie naman, meron tong front pocket sa kanan niya. Depressed naman to. Malaki din to. Can easily fit standard size cellphone. Tapos, yung kabila, covered din. Pero ito, hindi ito yung pinipress. If you saw the review, kailangan mong susian. So, ito yung mas secured. Kahit na mag-iwan ka siguro ng wallet dyan or yung cellphone mo, accidentally maiwan mo, basta nasa yung susi, yan, hindi siya mabubuksan. Yan. So, yun yung lamang niya. And the Maxxie 160 front pocket also has the charging port na, pero USB type na yan. Pagdating naman sa under seat compartment, ito buksan natin yung kay Maxxie 160. Yan. Mababaw lang siya actually. Malapad, medyo pahaba pero mababaw lang. So, wala kang ma-fit na mga any size ng full face or even open face helmet, but you can fit a lot of clothes, tools, documents, yun yung meron. Yun naman yung kinagamang ni NMAX dahil si NMAX naman, if we're going to check this out, mas malaki yung kanyang under seat compartment. So palalim siya and depende na lang sa shell ng helmet na gamit mo, kasya naman yan dito kasi this is over 20 liters worth of under seat compartment. So lamang si NMAX doon. Pagdating sa bato ng headlight, very rare yung gumagawa ng mga reviewers na ito kasi hindi nila pinapakita yung bato ng stock na headlight. For the NMAX 155, alam na natin yan, LED lights, kailangan talaga ng reinforcement. If you're just using the motorcycle all throughout the city, urban riding, kumbaga, okay na yan. Pero kung sa long ride, kailangan mo talaga ng reinforcement, kailangan mo magdagdag ng auxiliary, ng mini driving light, para masigurado na mas makikita mo yung kalsada. Si Maxxie 160 naman, also LED, pretty much the same pagdating doon sa low light. Standard lang, medyo pakalat ng konti, hindi masyadong focused, similar dun sa NMAX. Pero maganda yung bato nung bright or yung high beam ni Maxxie 160. Napansin ko mas focused, mas parang laser type siya. Although LED lang, maganda yung pagkakabato. So, lamang ng konti dun si Maxxie 160 in the sense na yung high beam niya mas focus kaysa dun sa high beam ni NMAX 155 natin. Siguro, I just want to point out mga brother na pagdating sa extra features, si NMAX 155 natin has that Yamaha or Y-Connect wherein you can connect your motorcycle to your phone. Although wala siyang navigation, wala siyang screen mirroring,
For me personally, I don't really use it. Matagal na sa akin itong motor na to, pero hindi ko talaga siya ginagamit. Especially kung yung sa PMS, reminders, schedule, stats, I don't really use it kasi enough na yung digital panel. Si Maxxie 160, wala naman siyang phone connectivity. Siguro mas maangas pag meron, but the information, again, similar to sa NMAX na experience ko, okay na yung mga nakikita ko dun sa pinaka-digital panel natin. Riding position tayo mga brother. Kumpara natin, again, I am 5'10" in height. You may use me as a reference. Sa NMAX, mababa lang naman to eh. So, kita nyo, lapat na lapat yung aking paa sa kalsada. And then, pagdating dito, I just have a little bit of space para igalaw-galaw yung paa ko. And the extended footrest, eto. Siguro pansin nyo na lang yung angulo kasi papakita ko in comparison dun pag sinakayan ko yung Maxxie 160. Halos, kumbaga minimal difference when it comes dito tsaka dito in terms of how far you are able to stretch your legs. At nabanggit na nga natin kanina, yan, okay yung turning radius na ito. Sagar, hindi sasabit. So, upright riding position. Nabanggit na rin natin kanina, wala itong mataas na windshield. Depende na lang talaga kung kakailanganin mo. Kung long ride, sana meron, no? Para mas nababawasan yung bato sa atin ng hangin. Pero kung city ride lang, wala namang issue yan. Sakay naman natin yung Maxxie 160. Maxxie 160 naman, sakay naman natin. So, ganun din, mababa din. Tingnan nyo na lang sa screen yung actual na seat height na ito. Pero para sa height ko, sobrang lapat na lapat. And, eto lang, minimal movement din lang. Para parehas din lang ng NMAX. Pagdating dun sa primary floorboard na ito. And ito, kumbaga mas palabas lang ng konti yung angulo ng binti ko. Mas may stretch ng konti, pero parehas sila na hindi talaga stretch na stretch. But good thing, the Maxxie 160 also covers my entire foot. Parehas sila, no? And parehas din sila na yan, sagad din yung turning radius pagdating sa maneuvering. So okay, ito yung sasabi ko kanina pa, na when it comes to my style of riding, I would rather prefer the windshield. Malaki, mataas, malapad, at hindi yung parang may grado, walang ganun. Malinaw naman siya. So, good siya. Upright riding position, malambot din yung upuan. So, pretty much equal when it comes to the riding position. Siguro, sa riding ergonomics and the overall comfort, ito, yung nilamang ni Maxxie dito. Kasi yung posisyon ng manibela, yung posisyon ng katawan natin, yung posisyon ng likod is pretty much the same. Alright mga brother, tapusin natin itong video na to dahil napakita natin sa inyo ilan sa mga practical features and specs na maaaring tinitingnan nyo when it comes to choosing the motorcycle, lalo na kung itong dalawang to ang candidates nyo. At dahil ligong-ligo na kami dito sa Greens and Shades Private Resorts, check it out sa Facebook page. Hanggang dito naman yung video natin mga brother, again, para hindi ka magpahuli sa mga news, reviews, and tips pagdating sa pagmumotor. Be sure to follow lahat ng mga social media pages natin, pagdating ng TikTok, Instagram, Facebook, and YouTube. In the next video mga brother,